Do you wanna know? So, hello guys! For today's video, pupunta natin si Veto sa vet clinic. Meron pa kasi siyang tapos na lahat ng mga vaccines niya, yung 5-in-1 niya, tapos may deworm pa ba? Ano ka ba? Are you okay? Ayan, pagod na pagod siya kasi naglaro siya sa labas. Nakawala siya, pagtingin namin nakabukas yung gate, ito, nakawala na naman. So, yun nga. Uy, tinis ka dyan. Mag-vlog si Mami. Dito ka. Kunin mo si Hershey. Kunin mo si Hershey. Kunin mo si Hershey. Ayan, nakita. Pagod na pagod ka na nga. Eh, ganyan ka pa. Okay. Stop. Stop. No. O, sit na lang. Sit. Good boy. Stop biting. Oh, wait. Oh, shake hands. Good boy. Wait. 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 Ayan, nag-wait siya. Wait. Wait. Back to our video. Sobrang kulit ni Veto. Nakita niyo naman. Hilig niya mga gat. So, eto nga. Dadali namin siya sa vet clinic niya ngayon. Para sa kennel cough. Si Veto kasi, may iba kasi kaming aso. Kaya, kailangan namin siya pa-injection ng kennel cough. Kasi nag-interact siya with other dogs. Pati pag lumalabas siya, nagpupupo siya. Minsan may mga nakakasabay kasi siyang dogs. So, ayan. Init na init siya. So, meron siyang kennel cough, dalawa. Kompleto na siya sa 1, 2, 3, 4. Apat na vaccine. Tapos may anti-rabies na din siya. Veto, come here! Come here! Come here! Yeah. That's mine. Is this yours? Pakita mo sa kanila yung shake hands mo. Good boy. Oh, speak! Speak! Uy, mag-speak ka. Sige, papaturuan kita sa puwet. Speak! Speak! Good boy! Shake hands! Shake hands si Mami! Shake hands, come on! Shake hands na! Shake hands! Shake hands! Shake hands! Tara na! Oh, ito na! Ito na! Come on! Come on! Come on, let's go! Hello ka sa mga nanonood mo. Hello, fans! Ito. Gusto mo to? Gusto mo to? Shake hands muna. Shake hands muna. Shake hands muna. You dead. Bang! Bang! Yun guys, aalis na kami. 3 o'clock yung bukas ng vet dito sa lugar namin. Kung saan nagpapavet si Veto. Hey, Veto. Excited ka na? Excited ka na ba? Motor tayo? Huwag natin, magmumotor na lang kami papunta sa clinic kasi ayokong ipalakad si Veto. Sabi nung vet niya, meron daw distemper outbreak ngayon. So, ayokong may madaanan kaming ibang aso na hindi namin kilala. Ano? Naambon na. Naambon na! Hey, Papa! Maambon, marang magkakulay kayo ah. O, mamaya na lang, park ka na muna. Wow, delayed yung kanyang turok. So, tignan natin ulit mamaya. Ay, hindi kami natuloy, no? Paglabas namin, umaambon pala, baka mabutan kami ng ulan. So, tatry namin ulit mamaya. Ayan si Colette. Nanalangin na hindi siya maturukan. Okay. So matutuloy na kami. Wait ka lang, wait ka lang, wait. Okay. Wait. 9.70. Ngayon kaya. Lumaki na siya eh. Veto, sit. Pasit mo siya lang. Oh, takaw po yan eh. Uy, baka kayo niya yung pagkain lang. Yay! Ka pa naman naligo. Yung kennel cough po ba, 1 week din siya maliligo?
Sa puwet lang sila. Sa puwet lang. Pakita mo yung puwet mo. Nagpuras ka ba ng puwet? Oh, behave ka lang. Behave lang. Yakapin mo lang. Parang kung kailan lang. Ayan. Diba? Massage mo yung ano niya, love. Tapos na. Saan siya tinurukan? Mabilis pa nang magbukol. Nalabakan mo yan. Si Big Brother. Ganyan ka lang dati. Nagbukol agad? Boy, bukol ka talaga eh, no? Good boy. Good boy. Sad ka? Lalaki po. Lalaki. Bakit mo maliwanag po eh. Ito, nalalaki na ng ipin ito. Oh? Nakauwi na kami galing sa vet clinic. Turukan na si Veto ng kennel cuff niya. So, ilang minutes lang naman yung tinagal. Bawal siya maglaro. Tapos, kasi, dahil nagpaturok siya. Dito ka lang. Yeah. Tapos, bawal din siyang maligo for 7 days. Eh, hindi pa naman siya nakaligo. So, taste muna. Punas-punas muna. Pwede naman punas-punas. So, ganun pa din. Ang kulit pa rin niya. Ayan. Kinalat niya na agad. Pagdating niya, kinalat niya na agad yung mga papel. Ayan, siya may gawa niyan. Sabi sa Beth, huwag mo siyang bumalikot. Yan. Hoy, bawal ka maglaro, di ba? O mag-sleep ka na. Yan. Massage natin yung turok mo kasi magbubukol. Ikaw na naman si Boy. Bukol. Sleep ka na. Sleep ka na. Sleep ka na. So, nakikita nyo, gumagapang siya. Aabutin niya kasi yung ano ko. Boya mic ko. Sleep ka na. Oh, pamukha kagati yung boya mic ko. Stay. Stay ka lang. Sleep. Sleep na. Oo, unti-unti na siya lumalapit. Kukuli siya, pasimple siya. Kunwari ihiga siya. Tapos, unti-unti siyang gagapang papunta dun sa target niya. Oh, target. Lock. Mag-sleep ka na. Mag-sleep ka na. Sabi ni Doc, bawal ka daw maglikot. Sleep ka na. Kunin natin yung cool pack ni Vito kasi naiinitan na siya. Stay. Stay ka lang. Oh, ito na yung cool pack mo. Wow. Ayan. Ayan.
Bang! Yes! So, hello friends! Hanggang dito na lang ang video ni Veto. So, yun na nga ang araw niya. After niya magpaturok sa vet. So, sobrang kulit niya pa din. Hindi siya tumatamlay. Ganyan siya every time na nagpapa-vaccine siya yan. Sobrang kulit pa rin niya. Veto! Jump! Jump! Yan. Ito ka! Hanap ka nila. Ito ka! Come here! Come here! Yeah, eto to. Yeah. So, ayan. So, sobrang laki na niya for 4 months, 13 kilos. Aray ko! Tugak. 13 kilos. So, babay ka na sa kanila. Angay! Magbabay ka na sa kanila. Nga, dito na nagtatapos ang araw ni Veto sa kanyang pagpapavet. Before and after niya magpavet, di ba? Parang hindi siya natusukan. Sobrang kulit pa rin niya. Hello ka na. Bye-bye ka na. Bye! Thank you for watching!